Ha? Ah, tapos yung bakal. Ito na lang. Ayan, ganyan na Kuya Puloy. Huwag yan. Yung kahoy. Na-eksi oh. Eh kung dumuplas. Di yan. Dapat ganyan siya para pantay. Pantay mo lang dito sa ano, itong masin dadali mo sa taas. Ha? Ano? Yung pader dito sa taas, pantay mo lang. O, pantay yan. Traso ka. O. Payasok, papunta dyan. Dito ka. Yan. Yan ba? Sige, sige. Kiyat pala ko dito sa Yung mga yung bareno lang. Marina! Marina! Lo, yung marina niya. Bitawan mo na, Lo. Bitawan mo na. Tapos yung sakit, pangkalas, pitch proof. Tama dito sa iyo. Kiyatin ko kaya sa taas. Yan, dyan. Tol. Ha? Atyo. Buwasan. Lazy. Yung sakit, yung pang-pitch proof, nasa tumbak. Dito sa kabila. Biliwan ko. Nakagod na, Ton. Di pa, gugot pa ito na. Tadi sa toolbox na eh. Ay, Bin! Dalhin mo na to, Bin! Asan? Akyat ka rin dyan eh. Asan? Ito, baba mo na. Hello. Sakit, yung pang-pitch proof. Bigay mo kay Akyat si Bin sa taas. Yung text screw. Hindi, kakalasin ko lang naman to. Mga kayo yung tiro ha. Maapakan nyo yung yerong binaklas. May binaklas siguro dyan. Vlog mo doon pag baklas ang forma ko. Ganyan niya mga bilis. Lula. Matapos na yung bahay bikin. Ha? Matapos na yung bahay bikin. Bigat pala nito. Lo, saan ka, Lo? Baka pumitik ka. Oo. Ako lang. Lo, saan ka, Lo? Hawakan mo yung lubid, Lo. Ungalay na ako, Lo. Ha? Hawakan mo yung lubid, Lo. Hilain mo. Aray ko. Huwag niyong galawin. Sige, sige. Oh, ganyan. Baka nakadikit
Ano, pwede nang bitawan? Ah. Yung bakal, itayo ko. Ha? Yung bakal. Yan na yung ginawa ni Kuya Puloy na ano. Ginawa na yung damyo. Ay. Hello. Ito na bigat ko. Kalian mo. Okay, Jong. Ha? Kalian mo. Para mahilan ni Tilog. Ayan. Yan yan. Sa ibabaw to. Yung dulo. Yung dun sa dulo. Sa ibabaw. Oh. Kuya Jong. Up! Doon mo talian sa kabila kasi yun sa ibabaw. Ay, ito yung taas. Oh. Okay, okay. Papatungan ko eh. Ito pala taas. Tapos na matali. Gitna ko para balance. Oh, mataplo. Sige, sige. Layo mo, tumba. Okay. Binitawan mo yung lubid. Lalagay. Tayo mo na. Ito lang. Ayan. Tapos. Saan pa banda? Dito na. Ha? Diyan sa may ano. Kanto ng bitana. Dito. Pantay dito sa kahoy. Bitawan mo lo. Bitawan mo Sandal lo. ko sa kahoy. Lo. Oh! Lipat sa baba. Tapos. Oh. Tapos. Ha? Ganda po. May gawain sana mahaba. Ayun. Hawakan mo lo. Lubid na lang. Hiramin natin yung boom. Pwede. Yung sa kasuriko. Magkakaroon din tayo. Yung sa kasuriko. Wala, safety pa yun. Nandun ka sa loob ng drum, inaangat. Dum tarat-tarat. Tara. Medyo layo-layo mo lo. Hindi mabukod mo. Layo.
Chin-chin eh. Isipin mo na lang, ito pa lang sa islog, mataas na. Eh, sa first floor pa lang, magabi lang. Ah! Ano ko? Wala na nagawa ngayon. Grabe na grip po niya. Ditong pag-asa. Pagbabago. Kali natin. Nakapit na pati pagkakurabot ka na nakapit na sa bitin. Narin mo ka na sa bitin. Kali natin. Tapos sa taas. Balagbag man. Kaya natin yung pagkanon para hindi na Dali. Oh no. Mainit kasi na. Diyan ko lang. Sabi ko. Oh. Karat, hindi mo na nag-right. Na, wala. Mga bago lang pagbabago. Hindi na yung ano. Diba? Una sa naman naman. Sige. Malinaw. Grabe ka lang. Ang gabi naman ka, 5 taon dyan uminom. 5 taon dito. Ay! Yan sana ko. Kaya mo? Pigilan? Na! Dala dito mo ba? Yeah, yeah. Buk. Di. Tapos. Sige, pwede na. Makapakan lang. Hawak mo ah! Hawak mo ang bit. Tol, vlog mo tayo. Reverse mo. Reverse mo ako. Uy! Lupit ako init. At hindi magkubod. Ganito nga. Ako. Di ako ba?
Siguro betul betul kawan. Laban baga. Ilan taon ka na, Lo? Hapon, nag-birthday si Lo kahapon. 24 nga. Sabi man niya si Mayang, lagi ka na lang 24, di 25. Ay, ay, ay. Pwede mo nagbuto. Oo. 25 na lang, sabi niya Tilo. Masaya na siya kasi hindi nag-birthday saka nabatik. Saka nag-chat si Tricia. Tapang malakasan pa ka oh. Bikin maulog. Doon ang daan ng halo sa ano, doon ang halo sa loob, sa taas. Ang daan sa ano, bitana. Tuwan na sana yung tin maulog. Tapos ito dyan. Oo. Kurus-kurus. Uy, kapulitan na ipit. Ay, nag-ip-ip mo ni ka? Ano pwede gawin? Oo. Sorry po lang ka mo ni Tatay Inmin. Puro mga nakano. Napani ko ano ulit. Mga ip-ip. Ip-ip po rin. Sabi ko maalit din ako. Marin. Marami ka din mo. Pero ang building bagat itong nangakaw. Oo. Kauna-unaan sa tapos yung division sa ito. Oo. Na mga ito, puro pula. Ay, papa, balyo man ako mga bubong ko. Nagtuturo na. Nagbakal akong 10 year, ay 20. So, 10 kaya ko. Ay, paano pa din? Isang pulo man na. Diniliwan na ko na nito. Ha? Ay, kaptan man lang gad. Look! Wala pa man ang ganun sa mga. Dating sirko. Hawakan mo ah. Aron ka di. Agwat. Mababaan. Hindi, ano mo na. Ito na press. Mahal, iba-iba na to dito. Kaiba. Ano yung material dyan? Ibagin mo na to. No? Ibagin. Ibagin na to. Ibagin na lang. Ano yung material? Masuk. Ulang pala. Sirahin natin guys. Sirahin natin yan.
building. Mga dikurutan. Mga guot. Ha? Kurus. Mga malaglag. Walang ruway. Ang buhay. Ayos pala, dirit-dirit yun na pagkabit. Amo na. Pero mahaba. Ay, Ay, pumunta rin balik doon sa taas. Ito ang pangbet. Ito. Ito, baba ka na lo. Ito na dyan. Butang mo ko na. ano? Sa taas to? Nakang taas. Hello. Balik-balik. Kasama para pa rin. Hello. Oho! Abat. Motor. Ito ko yung alam. Kakalo dyan. Ay, wala na. Galing doon. Dito. Okay na yan. Sige. Ano, kinabit na namin yung ano. Yung ginawa ni Kapuli kanina. Oh. Sama ang kaway. Alam mo. Dana kita libang alam mo rin. Lugari, ada balik nara. Siguro talaga yan. Hindi pwedeng ipasiguro yan. Baba mo na lo sa kolo. Wala, matibay. Pwede na bukas. Ito, warna yung tali. Hindi ko lang na tabla.
Kusad mong flash ka, Puloy. Yung sana pala, madugtungan, matalik din sa kahoy. Madugtungan, matalik. Ha? Patong mo na, Lo. Patong mo dito, papunta ng tuloy. Wala man timbang. Ay. Kaya? Patagay ko muna kaya. Kaya. Tilok pa. Ayos yung tabla na, ilang bahay na nagawa niyan. Yun dun sa kanilang Queen, yung ginawa ng upuan, wala lang. Tinutubak ko. Nagkano pa kay Chichit pa siya. Kay Talin. Baba na yun. Ha? Ah. Wala na. Tatalay dito eh. Ito pala nito. Turo. Minayang tada tapuloy. Yung sa ugrup ko pa, din na. Ito siya na. Ang dig mo lang ito. Yan. Adi lang yung mga plaster ito. Alangan niya ta, di masyadong malapit. Uy, lagyan pa naman natin. Dagdag pa naman niya. Yung may photo mo pa dyan, di ba? Andun nakapatong. Alam mo rin. Andun na. Ayan. Tubig na lang sana. Ha? Habit ng liga, may sana. Di, dalawang lubid. Tapos lagyan ng kahoy, balagbag. Duyan-duyan. Parang nagpintura sa building. Lasa ka boom. Boom tarat-tarat. Pwede kong sa dagat. Yung sa barko ba nga, gano'n ang ginagawin. Mas delikado pa nga yun kasi ano lang. Ha? Lobit lang. Yung sa May barko. putulan. Di walang problema sa barko kasi dagat yung bagsakan eh. Oo. Yung mga nagpintura sa barko. Gano'n ang ginagamit. Kalay-kalay. Alam mo rin. Hirap. Puros. Nung nakaraan pa sana na tirahin dito sa likod, may kabayan na. Yan, scaffolding. Ito na yung scaffolding. Pinatayo na namin. Ito yung welding kanina. Hindi ko pula. Apakan pataas. Akyat. Hirap kasi dito umakyat oh. Hirap umakyat dyan. Diretso na yan dun sa taas. Yung kundula kasi doon nakalagay din yung kundula. Tol, putlan pa ako sa dalam mo. Eh kasi pag ang palay kasi mahina na, abuno-abuno na lang yan. Hindi nung may abono kasi si Kuya Puloy. Kala niya abono asin pala yun. Ganyan talaga ang palay pag... Para kapuloy, tama ba ako, di ba? Kaya Jong, pag ang palay mahina na ang bunga, inaabunuhan talaga. Pero pag di na talaga kayang abunuhan, wala, hindi na tinataniman ulit. Mag-aali na yun. Alin na lang. Alam mo pa? Saan pa? Lakas din yan. Boy. Next life. Next life. Part 2. Ibabiral natin si Tilo. Rewind. Ha? Ibabiral natin si Tilo. Pila ang bahayan natin. Viral. Never really know what's going on. Look at me sometimes like
Ayan na yung scaffolding. Layo nun na. Di bali di ang sa di orin. Pero kung kaya pa di sa semento, iba na yun. Saan? Hindi. Tama na yan. Meron pa yun. Ay, likod na diya. Meron kang budget. Kinisima na. Kaya mga right, good afternoon. At ito na po yung Buko. Buhangin. Opo, kumuha dalawa siguro. Lo, ligpit ko na to, Lo. May scaffolding na. At bali, maya uwi na rin kami kasi nagbabadya na yung ulan. Importante na lagyan na siya ng scaffolding para bukas kung may plastering. Ha? Oh, sa bintana, tas ano lang linisan. Sa taas na maghalo. Akyat tayo ng ano. At pala nakapagbistay ay. Para bukas akyat na lang ng akyat pala. Ibili natin kay Ondoy. Yan. At natayo na yung scaffolding. Alright? Ha? Sa malapit sa dito na may panging dati. Doon na. Ay maganda nga dyan na magbistay sa loob. Diyan timbakin. Malapit. Oo. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to at maraming salamat sa lahat. Nang lalo yung mga sponsors ni Kuya Noli na bibigay dito sa bahay na to. Na para kay para sa pangarap na bahay nila kay Tricia at ng kanyang pamilya. Thank you po sa inyo lahat. At ingat kayo palagi. God bless at bahala na po si God ang magbalik sa mabubuting puso nyo. Ayan. Bye bye. Ingat kayo palagi. Love you all. At sa mga anonymous natin sponsors, shoutout po kayong lahat. Ayan. Bye bye. Love you.